Amen. Hallelujah. Purihin natin ng Diyos. Lahat ng may hininga, sumigaw ng hallelujah. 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 At tumayo po tayong lahat. Ipakita po natin sa ating Panginoon ang ating kasabikan na dumakila sa ating Panginoon at magpasalamat sa kanyang kabutihan, sa kanyang kadakilaan sa bawat sapu sa atin. Amen. Tunay nga po na ang Diyos hindi nagbabago mula noon, ngayon at magpakailanman. Amen. Lahat po ba tayo nakakaranas ng pag-ibig ng Diyos sa araw-araw? Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin natin ang Panginoon sa lahat ng ginagawa niya po sa bawat isa po sa atin. Yung sa oras pong ito, gawin po natin itong, simulan po natin ating service sa isang awiting ng may pasasalamat sa ating Diyos. Awitan po natin ang Panginoon or awitin natin ang kanyang kabutihan. Hallelujah. At isipin po natin lahat ng bagay na ginagawa ng ating Diyos. Welcome po natin ang banal na Espiritu sa oras na ito. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Gawin po natin itong isang panalangin habang tayo umaawit para sa ating Diyos. Oh, hallelujah. Ikaw, Panginoon, ang aming Diyos na buhay, Panginoon. Narito kami, Panginoon, upang muli mag-alay ng ipagsamba. Pasalamat sa iyo. Nagkatipon kami, O Diyos, sa iyong pangalan. O dinggin mo, Panginoon, ang aming mapapuri. Pasalamat sa iyo, Diyos. Hallelujah. Bawang kabutihan ang nais mo, ibinigay mong buhay ay ganap at husto. Sa landas ng pagbabago, katuwiran mo ang lalakaran ko. Patuloy kaming lalakad sa iyo, ang buhay ayon sa kalooban. Bawang kabutihan ang nais mo, ibinigay mong buhay ay ganap at gusto. Sa landas ng pagbabago, katuwiran mo ang lalakaran ko. Diyos, ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katabatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Diyos, ang kagandahan ng kalooban mo, naglalarawan ng dakilang pag-ibig mo. Sa landas ng pagbabago, katuwiran mo ang lalakaran ko. Diyos, ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katabatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Diyos, ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Tunay nga, Panginoon, ang kabutihan mo'y magpakailanman.
Diyos, ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Diyos, ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Po, tayo po ay manalangin. Ama naming banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kami po ay nagpapakumbaba at nagpapasalamat sa umagang ito, Panginoon. Sapagat dinala mo po kami dito ng ligtas, Panginoon. Kaya salamat po, Ama, sa pagyakap mo. Salamat po, Ama, sa inyong banal na Espiritu na siyang patuloy na kumikilos sa aming buhay at nagbibigay ng kagalakan sa bawat isa. Salamat po, Ama, sa katapatan po ninyo. Salamat po, Holy Spirit. Yakapin niyo po ang bawat isa at bigyan niyo po kami ng karunungan na makinig ng inyong salita, Panginoon. Kaya sa bawat isa, O Diyos, buksan niyo po ang aming kaisipan, ang aming puso, Panginoon, at maipokus po namin ito sa inyong salita, Panginoon. At sa bawat isa na wala pa rito, Panginoon, dalihin niyo po ang kanilang pangyapak. Ingatan niyo po sila sa daan, Panginoon. At i-bless niyo po ang gawain ito, Panginoon, sa magbabahagi po ng iyong salita, Panginoon. Dalangin po namin, Ama, na nawa ay langisan niyo po ang kanyang bibig, Panginoon, at ang salita mo lamang po ang aming marinig, Panginoon. At sa lahat po ng dumalo at makinig ng iyong salita, O Diyos, paranas niyo po, Panginoon, ang kapayapaan, ang kagalakan, ang pagpapala na nanggagaling po sa inyo, Panginoon. Kaya salamat po sa umagang ito, O Diyos, sa lahat po ng pagpapalang spiritual, physical at financial na tinatanggap po namin sa araw-araw, Panginoon. Salamat po sa pag-iingat ninyo po sa amin, Panginoon. Salamat po sa luwalhati, sa Panginoon, sa goodness po ninyo, Panginoon. Salamat po sa lahat ng mayroon kami, Panginoon, na sa iyo nanggaling, Panginoon. Kaya salamat po, Ama, sa umagang ito. Ikaw lamang po ang aming itataas, pupurin at pasasalamatan. Ito po ang aming samutalangin sa matamas na pangalan ni Jesus. Amen. Makibukas po tayo sa Book of Psalms, chapter 13, verse 1. How long wilt thou forget me, O Lord? Forever. How long wilt thou hide thy face from me? Verse 2. How long shall I take counsel in my soul, having sorrow in my heart daily? How long shall mine enemy be exalted over me? Verse 3. Consider and hear me, O Lord my God. Lighten mine eyes, lest I sleep the sleep of death. Verse 4. Lest mine enemy say, I have prevailed against him, and those that trouble me rejoice when I am moved. Verse 5. But I have trust in thy mercy. My heart shall rejoice in thy salvation. Verse 6. I will sing unto the Lord, because he hath dealt bountifully with me. Purihan po ang salita ng Diyos. Amen. So maaari na po tayong makaupo. Ayan. So before po tayo tumungo sa ating pray one another at ating praise and worship, makakarinig po muna tayo ng short testimony galing po kay Ate Lady Lynn. Ayan. So palakpakan naman po natin ng Diyos sa buhay ni Ate Lady.
Ayan, praise God po kasi kahapon po nagkaroon po tayo ng Youth and Young Pro Fellowship po. And kahit po ulan, ayan, so praise God kasi nakarating pa rin po ang ating mga kabataan sa Colony Lombot po. And grabe po yung pagkilos ni Lord kasi syempre word pa lang po, meron na pong na-receive. And nakakaroon po ng banding po ang bawat isa, nagkakilanlan po. And yung sa food po nila, kasi parang last minute po ako nag-chat sa mga young pro po natin. Pero praise God kasi po, willing po silang magbigay. So, hindi po nagkulang yung food. Overflowing pa nga po. Meron pa pong natira doon. And nagpapasalamat kami kay Lord kasi talagang alam namin na siya yung kumilos. And meron pong ginagawa si Lord sa bawat buhay ng mga kabataan po natin. Kaya yun lamang po, all glory belongs to God po. Amen. Ayan. Ayan. So, ngayon naman po, maaari na po tayo maghanap ng ating mga kasama para po sa ating pray one another. Ayan. So, mas okay po if mga hindi pa po natin nakakausap. Ayan. So, yan, maghanap na po tayo ng ating mga prayer partner para po sa ating pray one another.
Amen! Hallelujah! Amen. Ayan, palakpakan po natin ng Diyos na buhay. Hallelujah! Tumayo po tayong lahat at tumingin po tayo sa ating mga katabi. Pakitanong naman po sila kung nag-practice silang sumayaw para sa Panginoon. May mga ano ba? Ready na ba? Sabik-sabik na po tayong sumayaw, umawit sa presensya ng ating Panginoon. Ready na rin po bang mga boses natin sa pag-awit at pagsigaw? Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Muli po isang palakpak para sa ating Diyos. Hallelujah! Mag-unat-unat po tayo. Pwede po tayong luwag-luwag para mas makakilos po tayo at magawa po natin yung gusto nating pagpupuri sa ating Diyos. Tulad po ni David, di ba po? Na kahit nagpapagkamalan na siyang baliw, di ba? Nagpupuri pa rin sa ating Panginoon. Hallelujah. With all His mind, His heart, His spirit. Amen. Hallelujah. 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 Po, tayo po ay sama-samang umawit, sasayaw sa Panginoon sa presensya ng ating Diyos. Pasalamatan siya. Hallelujah. Ialay po natin ang ating mabuhay, ating malakas sa ating Panginoon. Purihin ka, O Yahweh, Purihin ka, O Yahweh, pagkat ika'y mabuti, pagkat ika'y mabuti. ang iyong pag-ibig, Iyong pag-ibig, hing mananatili. nanatili. Purihin ka, O Yahweh, Purihin ka, O Yahweh, pagkat ika'y mabuti, pagkat ika'y mabuti. ang iyong pag-ibig, Iyong pag-ibig, laging nananatili. nanatili. Aawit sa sayaw, dadakilain, babalakpak sisigaw, dadakilain, nagumapaw sa piling mo, ang kagalakan sa puso ko noon, ngayon, kailanman, Panginoon. Yes, Lord! Hallelujah! Purihin ka, O Yahweh, Purihin ka, O Yahweh, pagkat ika'y mabuti, pagkat ika'y mabuti. ang iyong pag-ibig, Iyong pag-ibig, laging nananatili. Purihin ka! Purihin ka, O Yahweh, Purihin ka, O Yahweh, pagkat ika'y mabuti, pagkat ika'y mabuti. ang iyong pag-ibig, Iyong pag-ibig, laging nananatili. Awit! Aawit sa sayaw, luwalatin, papalakpak sisigaw, dadakilain, nagumapaw sa piling mo, ang kagalakan sa puso ko noon, ngayon, kailanman, Panginoon. Aawit sa sayaw, dadakilain, papalakpak sisigaw, dadakilain, nagumapaw sa piling mo, ang gagalakan sa puso ko noon, ngayon, kailanman. Aawit sa sayaw, dadakilain, papalakpak sisigaw, dadakilain, nagumapaw sa piling mo, ang gagalakan sa puso ko noon, ngayon, kailanman. Aawit sa sayaw, luwalhatin, papalakpak sisigaw, dadakilain, nagumapaw sa piling mo, ang gagalakan sa puso ko noon, ngayon, kailanman, Panginoon. Yes, Allah! Kalungkutan ko'y iyong pinawi, kagalakan ang ipinalin, at sa puso ko ngayon ay laging may bagong awit ng pagpupuri. Kalungkutan ko'y iyong pinawi, kagalakan ang ipinalin, at sa puso ko ngayon ay laging may bagong awit ng pagpupuri sa iyo. Pasasalamat ang alay ko sa iyo, walang katulad ang kabutihan mo.
binigyang kulay ang buhay kong ito. Ako'y magsasaya, magbubunyi pagkat kalungkutan ko'y iyong pinawi. Lisayan po natin ang ating kagalakan sa ating Diyos. Sa puso ko ngayon ay laging may bagong awit ng pagpupuri. Kalungkutan ko'y iyong pinawi, kagalakan ang ipinalit. At sa puso ko ngayon ay laging may bagong awit ng pagpupuri sa'yo. Pasasalamat ang alay ko sa'yo, walang katulad ang kabutihan mo. Binigyang kulay ang buhay kong ito. Ako'y magsasaya, magbubunyi pagkat oh church, hallelujah! Kagalakan ang ipinalit. At sa puso ko ngayon ay lagi may bagong awit ng pagpupuri. Kalungkutan ko'y iyong pinawi, kagalakan ang ipinalit. At sa puso ko ngayon ay lagi may bagong awit ng pagpupuri. May bagong awit ng pagpupuri. May bagong awit ng pagpupuri. May bagong awit ng pagpupuri sa'yo. Yes, Lord, hallelujah. Araw-araw may bagong awit. Hallelujah ng pagpupuri sa'yo, Panginoon. At ipagpapasalamat po namin, hallelujah. Sapagkat bawat araw, Panginoon, hallelujah, bawat oras, palagi kang nariyan. At patuloy kang kumikilos sa bawat sapu sa amin, O Diyos. Hallelujah, patuloy yung pinapakita ang iyong pag-ibig sa bawat sapu sa amin, Panginoon. Hallelujah, narito po kayo, Panginoon. Hallelujah, nagkatipon sa iyong pangalan upang ikaw sambahin, hallelujah. Ang araw na ito, Panginoon, ay pinabanal mo, Diyos. Kaya narito po kayo, Panginoon. Iniaalay ang aming oras, ang aming lakas, hallelujah, ang aming matinig, Panginoon, ang aming mapuso, upang sambahin ka, upang pasalamatan ka, O Diyos. Hallelujah. Taas ang pangalan mo, Panginoon. Bawat oras, walang hanggan, pagpupugay ang inaalam ng mga anghels at nilikha. Isang tinig ng malugod na pagsamba. Banal ang Panginoon. Banal ang Panginoon. Hallelujah, purihin ka. Dakilang hari, luwalhatiin ka. Makapangyarihan, kataas-taasan, ikaw ang Diyos magpakailanman. Ikaw lamang, Panginoon. Bawat oras, walang hanggan, pagpupugay ang inaalam ng mga anghel at nilikha. Isang tinig ng malugod na pagsamba. Banal ang Panginoon. Banal ang Panginoon. Hallelujah, purihin ka.
makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos magpakailanman. Hallelujah, purihin ka, dakilang hari, luwalhatiin ka, makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos magpakailanman. Sa'yo ang karangalan, lubos ang kabutihan, bukas ngayon mag-ari ka. Ika'y papupurihan, sambahin ang iyong pangalan, bukas ngayon mag-ari ka. Mag-ari, sa'yo ang karangalan, lubos ang kabutihan, bukas ngayon mag-ari ka. Ika'y papupurihan, sambahin ang iyong pangalan, bukas ngayon mag-hari ka. Hallelujah, purihin ka, dakilang hari, luwalhatiin ka, makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos magpakailanman. Hallelujah, purihin ka, dakilang hari, luwalhatiin ka, makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos magpakailanman. Hallelujah, purihin ka, dakilang hari, luwalhatiin ka, makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos magpakailanman. Makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos magpakailanman. Makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos magpakailanman. Ikaw ang Diyos magpakailanman. Ikaw ang Diyos magpakailanman. Tanging ikaw ang Diyos magpakailanman. Ngalan mo'y itataas, O Diyos, Ika'y itataas. O Diyos, sapagkat Ika'y dakila at tapat. Ang ngalan mo'y itataas, O Diyos, Ika'y itataas. O Diyos, sapagkat Ika'y
ika'y dakila at tapat. O itataas, O Diyos, ika'y tataas. O Diyos, sapagkat ika'y
pagsamba, pagmamahal at pagdakila, alay sa'yo, aming Ama. O Diyos, ika'y karapat-dapat, pag-alayan ng pagsamba. Ang tanging dalangin ay ikaw ay sambahin. Aming dalangin ay ikaw ay sambahin. Hallelujah, Jesus. Panginoon, sa oras pong ito, kami po ay nagkakaisa, nananampalataya at nagtitiwala sa iyong salita, Panginoon. Sa oras pong ito, Panginoon, maraming salamat sa buhay at sa pamilyang Con family, Panginoon. Tunay nga na ikaw ang author ng aming tahanan at kinikilala namin na wala kaming magagawa kung wala ka. Today, we surrender every member of Con family into your loving hands, O Lord. Lord, we declare that our family will serve you because this is your will, O Lord, that as for me and my house, we will serve the Lord. Tulungan mo kaming mahalin ka ng higit sa lahat at mamuhay ayon sa iyong salita. Let our home be a place where your presence dwells and where your Jesus Christ is honored every day, O Lord God. Father, we declare your divine protections over every members of our family. Cover us with your precious blood. Protect us from accidents in Jesus' name. Sickness, evil plans of the enemy, fear, and every danger. Let your angels surround us wherever we go, O Lord God. Lord, we also declare your abundant provision, Panginoon, dahil tunay nga na ikaw ang aming Jehovah Jireh. We trust that you will supply all our needs according to your riches and glory. Bless the work of our hands and open doors of opportunity. Let there be no lack in our home, O Lord God. Father, we pray for the unity of our family. Remove misunderstanding, unforgiveness, pride, division in Jesus' name. Fill our hearts with love, humility, patience, and kindness. Teach us to forgive one another and to build each other up, O Lord God. We declare that our family belongs to you, Lord. Our home shall be filled with peace, joy, wisdom, and righteousness. Our children shall grow in the fear of the Lord, and every generation after us will know and serve you, O Lord, because this is your will, Panginoon. Receive your promise by faith. Thank you because you are faithful to fulfill your words, O Lord God. We declare that no weapon formed against our family shall prosper, and your goodness and mercy shall follow all the days of our lives, O Lord God. We thank you, Panginoon, sa oras pong ito, dahil tunay nga na walang imposible sa iyo, Lord God. At tunay nga na may ginagawa ka, may gagawin ka, at may gagawin ka pa, Panginoon, sa bawat family po namin. Salamat sa Call Family na patuloy na nagkakaisa, na naglilingkod, Panginoon, at nagpupuri, Panginoon. Salamat po dahil every Call Family, Panginoon, bawat tahanan ay may Shabbat Shalom in Jesus' name. May Bible study sa pangalan ni Jesus. We thank you, Father God. We give you glory and honor. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Hallelujah. Yes, O Lord. We worship you. Ikaw ang may taas. Ikaw ang maparangalan. Ikaw ang magdakila. Wala nang iba pa, Panginoon. Ang pangalan mo lamang, O Jesus, ang may taas sa bawat ministry na pinagkatiwala mo, Panginoon, O Diyos, sa COM ministry na ito, Father. Lord, this is thy ministry, Father, and we thank you, O Lord, for the privilege, O God, that you have
given unto us, Panginoon. Yung pagtitiwala mo, O God, sa bawat lingkod mo, sa bawat anak mo, Panginoon, O God, na magampanan, O Diyos, ang ipinagkatiwala mong gawain na ito, Father God. Salamat, O Diyos, O God, sa puso, Panginoon, na handang sumunod at handang magpagamit, Panginoon, sa iyo, Lord God. Oh, hallelujah. Patuloy ka namin na pinupuri, patuloy ka namin na pinaparangalan, Panginoon, O God. At patuloy, O Lord, we humble ourselves to you, Father, that truly apart from you, Panginoon, wala po kaming magagawa. It is not by might nor by power, but by you alone, Holy Spirit. Kaya naman po, Panginoon, O God, patuloy namin na idinudulog sa iyo lahat ng ministry mong ito, Panginoon, O Diyos, dahil ikaw lamang ang makakagawa sa biyaya, sa grasya mo lamang, Panginoon, O Lord. Kaya naman, Lord, salamat as we surrender, as we entrust everything to you. Lord, ang bawat local churches, Panginoon, bawat barangay churches, Panginoon, O God, ang Banawang, ang Bintinilya, ang Nilumbot, Panginoon. Yes, in Jesus' name, even, O God, sa Nueva Ecija, Father God. Lord, ang Kablong, Panginoon, ang Matik-Matik, ang Bilya, Panginoon, ang Balanay, O God. Lord, ang Gigisangin, ang Tuliao, Father, lahat, O God. Even, O God, yung wala pa, Panginoon, O Diyos, na mga barangay, Panginoon. But Lord, we are asking, Panginoon, and thank you nga lang, ngayon pa lang, Panginoon, na may ginagawa ka at patuloy, O Diyos, nag-a-arise, naglalagay ka, Panginoon, sa puso ng iyong mga anak na, Lord, nandoon yung desire to serve you, Panginoon, in the name of Jesus, na hindi titingin, Panginoon, sa mga pinagdadaanan, bagos, Lord, tumitingin sa iyo, O God, dahil ito, O Diyos, ang God, ang ibinigay mo, Panginoon, na command to preach your words, to preach the gospel to all nations in the name of our Lord Jesus Christ. Kaya naman, Lord, we claim, Panginoon, na bawat local church na ito, bawat ministry na ito, sa bawat barangay, Lord, we are asking, Panginoon, O God, Lord, for your anointing to flow like a river sa iyong mga anak, sa iyong mga lingkod na pinagkatiwalaan mo, O God, for the wisdom, Panginoon, O Diyos, in the name of Jesus, O God, even the heart, Panginoon, the compassion to reach more souls, Panginoon, in the name of our Lord Jesus Christ. O Lord, salamat po, Father, even the ministry, O God, sa kapulisan, maraming salamat dahil patuloy kang kumikilos at patuloy pang kumikilos, Panginoon, sa buhay ng mga kapulisan po namin dito sa bayang Santa Barbara, Father God. Thank you, Lord, that every words, Panginoon, na na-deliver, na i-share sa kanila, Panginoon, we claim in Jesus' name na ito'y titimo, O God, at mamumunga. Hallelujah. Sa kanila at even sa kanilang pamilya. Kaya naman, Father God, salamat sa kaligtasan nila at sa kanilang buong pamilya. In the name of Jesus, Father. Maraming salamat po, Panginoon, O God, even ang Kid Eskwela Ministry, Father. We thank you, Lord God, na bawat mga bata, patuloy ka na kumikilos sa kanila. Thank you, Lord, sa mga batang ito na patuloy mo, O God, na binubuksan ang kanilang puso at kaisipan sa katotohanan, Panginoon, at ang mga batang ito ay lalaki na may takot sa iyo at sila ang gagamitin mo at susunod na magbahagi ng iyong mga salita, Father God, in the name of Jesus. Panginoon, maraming salamat, O Diyos. Hallelujah, Father. Even, O God, sa mga music team, O Lord. Thank you, Father, O God, for the humble and a teachable heart na pinagkalob mo sa kanila. The anointing, Panginoon, to lead thy people in worshiping you in spirit and truth, O God. Bawat ministry, Panginoon, lalo na sa intercessory ministry, maraming salamat, O Diyos, sa bawat buhay ng mga anak mong ito, Panginoon, na ginugugol ang manalangin, Panginoon. Binibigay nila yung oras, panahon para lumuhod sa iyo, idulog lahat sa iyo, Father God. Salamat sa kasagutan ng lahat ng mga panalangin ito, Panginoon, O God, in the name of Jesus. Sabi mo nga, Panginoon, when the time is right, the Lord will make it all happen. And thank you, Lord, that every day, Panginoon, nakikita namin ang makasagutang ito sa aming mga buhay, sa bawat mga anak mo, Panginoon. Bawat isa, Panginoon, ay nag-uumapoy, Father God, at anuman ang gawa ng kaaway, tunay na hindi sila
mananalo sa amin. Dahil Lord, hallelujah, bilang anak mo, Panginoon, ang tunay na tinubos mo na kami, Panginoon, O God. At Lord, bilang anak mo, victorious na kami dahil ikaw ang aming Diyos na mananagumpay in the name of our Lord Jesus Christ. Kaya nalawan, Lord, salamat that everyday, Panginoon, paangat ng paangat ang paglilingkod namin sa iyo. Everyday, Panginoon, nag-uumapoy po kami sa iyo, Panginoon, O God. At patuloy, O God, hallelujah, nauuhaw at patuloy na nauuhaw sa iyong mga salita. At patuloy na natatransform from glory to glory, from strength to strength, O God. At ikaw lamang, O Diyos, ang may taas sa bawat buhay ng iyong mga anak at lingkod. Salamat, O Diyos, hallelujah, Father. We give you all the glory, O God, for unto you, Father God, all things are possible. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Amen and amen. So maaari na po tayong makaupo. Ayan, so before po tayo dumako sa ating word, ay makakarinig po muna tayo ng reporting about po sa Youth Fellowship na naganap po kahapon. At yun po ay ibabahagi sa atin ni Teacher Irish po. Amen. So, good morning po sa ating lahat. Ayan, so sa mga hindi po nakakala. Ayan, sa mga hindi po nakakalam kahapon ay nagkaroon po tayo ng Youth Fellowship or Youth and Young Fellowship po kahapon sa Nilombod sa testimony po kanina ni Lady Lynn. Ayun nga po, nakaka-bless kasi 36 ang umaten. Ayan. So, palakpakan naman po natin ang Diyos sa buhay ng mga kabataang pumunta po kahapon. Ayan. So, bali, may mga bagong invite din po. Ayan. And then, saktong-sakto din po kasi yung na-share ni Inay about Lanterns Blueprint Generation. Ayan, so nakikita nyo naman po yan. Ayan, so grabe po yung word po na na-receive po namin kahapon kasi lalo may mga bago pa lang. Ayan, so nalaman kung ano yung fire na mayroon ang bawat isa, kung ano yung apoy na mayroon ang bawat isa. And doon nakita din po natin na yung mga bago pa lang is willing pong magpatuloy sa Panginoon at saka yun nga po kasi ayan po, nadidistract ako sa yan. Ayan, so yun nga po na willing po silang lumapit sa Panginoon at maging Diyos at tagapagligtas nilang Panginoon. Ayan, so yun nga po, ang dami pong kaganapan kahapon kahit bagamat umulan. Ayan po, ina-expect namin, syempre po, pag umulan, di ba, baka hindi makakapunta yung mga na-invite. Pero praise God, ayan po, dahil hindi naging dahilan yon para hindi natuloy yung youth fellowship kahapon. And then, ayun nga po na nagkaroon ng fellowship sa bawat isa, kamustahan, and yun po yung, ang maganda din po kasi yung mga bagong umaten, nung kasabay ko po silang pauwi, nagtatanong po sila kung kailan po ulit yung may ganon and then yung service. Tapos yun nga po atin, sana sila mamayang hapon sa Nilombod. Kaya lang po, joint fellowship po tayo ngayon dito. Ayan. So, next week, hopefully na pupunta po sila doon sa ano po. And then yun po yung isang nakaka-bless kasi yun nga po yung sa food. Thank you so much po sa mga kuyas and ates po na nag-provide, ayan, na naging partner po ng event na to kahit malalayo sila. Shout out kila Joanna, Ate Casey, ayan, sa mga iba pa pong tumulong. Ayan, so salamat po dahil naging successful ang fellowship na to ng kasama namin kayo. Ayan, and yun po yung nakaka-bless na nangyari po kahapon dahil tunay nga na ang Diyos ang kumikilos sa buhay ng bawat isa sa mga kabataan. Kaya ini-encourage po namin na tuloy-tuloy na po itong mangyari. Hindi lang dun sa Nilombod ang magiging place, kundi dito sa Sapang or sa ibang lugar po. Ayan. So, yun lamang po, all glory belongs to God po. Ayan, so bago po ulit tayo dumako sa ating word, tayo po muna ay darako sa ating tithes and offering po na pangungunahan po tayo ni Ate Giselle po.
Amen. Tayong lahat po ay tumayo at sama-sama po tayong mag-declare, amen, sa ating mga buhay, sa ating mga katabi. Amen. Isipin po natin ang ating family as we declare the word of God and claim it. Amen. Hallelujah. Father, we realize that you are our source and you are therefore the source of all our blessings. So we give our tithes and our offerings unto you this day as a token of our love and appreciation for you and for your love, grace, mercy, and your blessings upon our life. We give and commit them unto you not grudgingly or of necessity, but we willfully and joyfully give them to you. For your word says that you love those who are cheerful givers. You instructed us to bring all the tithes into the storehouse and prove you. So, Father, as we give our tithes and our offerings, we thank you for proving yourself strong in our life with your open windows of heaven blessings. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches in glory. We have all sufficiency in all things. All our bills are paid and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly, abundantly, and above all that we can ask or think, spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we also thank you for the rights and privileges you have given unto us to decree your word over our lives. We therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in our finances and blessed in the storehouses of our savings. We are blessed to be the lender, not the borrower. We are blessed to be the head and not the tail. And we are blessed to be above only and not beneath. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them to be multiplied and given back unto us. A good measure, pressed down, shaken together, and running over shall you cause them to be multiplied, and return unto us from the north, south, east, and west. Father, you also said in your word that as a result of our obedience to bringing you our tithes and our offerings, that you would rebuke the devourer for our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limits to every area and aspect of our life, spiritually, physically, socially, and financially, by the authority of name of Jesus Christ. Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessings over our life. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessings upon our life. And we pray that you would use our tithes and our offerings to help establish your word in the earth realm, cause lives to be delivered and changed, and bring in the harvest of souls into the kingdom of God. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray. Amen and amen. Amen. Ayan. Tayo pong lahat ay magbigay.
Ayan. So ngayon naman po, tayo po ay darako na po sa ating word. Ayan. So tayo po ay darako na kaya i-D&D po muna natin ang ating mga phones at i-ready po natin ng BNB ang ating Bible, notebook at ballpen. Ayan po. At ngayon naman po, palakpakan po natin ng Diyos sa buhay po ng ating pastor, Pastor Roland E. Santiago. Amen. Praise God. Okay, so magandang umaga sa ating lahat. At maraming bakante sa upuan dito. Bakit papasukin natin yung mga nasa loob? Ay, nasa labas. Okay, at paupuin natin dito sa harap. Ayan o, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mahina ata ang usher. Malapit malubat. Verse 1. Basahin natin ang sabayan. And it came to pass that as the people pressed upon him to hear the word of God, he stood by the lake of Gennesaret. Pag nabasa niyo yung lake of Gennesaret, parehas lang yan sa Sea of Galilee. Iba lang yung bayan niya, Sea of Galilee. Kaya pag Gennesaret, Sea of Galilee din yun. Iisa lang, lake yun. Okay, so next. And so 2 ships standing by the lake, but the fishermen were gone out of them and were washing their nets. Yung boat na yan, para maintindihan natin, meron yan sa Pilipinas, pero bandang Isabela, yung sinakyan naming boat going to Palanan. Hindi siya maliit na boat. Mahirap. Parang ganito sa church kahaba. Mas maba ng konti, baka hanggang doon sa isang room doon. Kahaba. Ang width niya, ganito, ang kanyang. Tapos,
mataas siya, ganyan kataas, ang ganyan sa second floor. Ganon, made of tabla. Nakasakay na ako dyan, ng ganon. Okay, so, ano sabi dyan sa verse 3? And he entered into one of the ships, which was Simon's, and prayed him that he would thrust out a little from the land, and he sat down and taught the people out of the ship. So, imagine natin na itinulak yung bangka, kasi yung mga nasa visual age natin, maliliit na bangka lang, di ba? Okay. So, anyway, may maliit, may malaki naman doon. So, itinulak. Ang kanyan ay para maging parang stage yung boat para makapagturo. Taught the people out of the ship. Next, verse 4. Now, when he left speaking, meaning, hindi naman mabilis na magsalita ang Panginoon, kundi after na nakapag-share siya, nakapagturo, okay, ang sabi niya, launch out into the depth, to the deep, and let down your nets for a catch or a draught. Okay, so, ano ang ibig sabihin niyan sa atin ngayon? Okay? After na sina Simon Peter, okay, at yung mga magsasaka ay fishermen, magsasaka ang sinabi. Fishermen ay nagtatrabaho all night, wala silang nakuha. So let's ask the Lord for ang tawag dito, for yung illumination sa atin, kapahayagan sa ating mga buhay. Okay. So let's pray. Father, in Jesus' name, sa oras na ito, kami ay lumalapit sa inyo. Hinihingi namin kung paano namin ang iyong salita ay magamit namin ngayon. Turuan niyo kami ng iyong banal na Espiritu. Maraming salamat, Lord God, sa lahat ng itinuturo niyo sa bawat isa sa amin. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo. Amen. Amen. So, ang sabi ni Apostle, ni Peter at that time, Luke chapter 5 verse 5. Tuloy mo, Peter. Okay. And Simon answering said unto him, Master, okay, Guro, we have toiled all night. Kami ay nagtrabaho ng buong gabi and have taken nothing. Nevertheless, at your word, I will let down the net. Okay. So, nevertheless, at your word, I will let down the net. Kung titingnan natin, alright, sino ang Panginoong Jesucristo? Anong kilala siya? Jesus the fisherman or Jesus the carpenter? O farmer? Saan siya nakikilala? Carpenter. O, nagbabasa kayo ng Bible. Why? Bakit carpenter ang Panginoon? Ang kanyang profession? Okay. Si Joseph, tatay niya sa laman, okay, ay pag sinabing laman sa pamilya, no? Kasi ang Panginoon Kristo naman ay pinanganak virgin birth, Baka kayo ay maniwala na si Lord ay anak sa laman. Hindi. Siya ay, alam natin, ang Panginoon Kristo, overshadowed by the Holy Spirit. At ano nangyari? Kaya naging father niya si Joseph kasi noon pag virgin at nagkaroon ng nabuntis, virgin, wala namang gumalaw o kahit may gumalaw, basta virgin, hindi kinasal, yan ay malaking issue at baka itakwil at batuhin pa. Tama? Pero sinalo siya ni Joseph dahil nangusap ang anghel kay Joseph na ang dinadala ni Mary, actually Blessed Mary ang tawag natin ngayon, hindi na Virgin Mary kasi may mga kapatid si Lord Jesus na 3 lalaki pa. Hindi yun itinuturo masyado. Ano? Na may kapatid siyang 3 sa physical. Okay. Si Lord Jesus Christ lang ang virgin birth. Ang pangalan nila, James, Joseph, 3 yun. Okay. So,
ang tawag natin kay Blessed Mary or nanay ni Jesus ay Blessed Mary, hindi na Virgin Mary. Dapat malinaw sa atin yun. Alright. So, dito, makita natin na si Joseph ay carpenter, kaya namana niya, ang Panginoon Kristo, malakas yan, carpenter. Malakas ang pangangatawan kasi wala pang mga tools noon. Tama ba? Wala pang tools kung malalaki pa yung mga kahoy na ginagamit. Pero sometimes, I believe na nakakasama niya ang mga mangingisda. Kasi, kaya lang hindi yun ang expertise niya. Mas expert sina Apostle Peter or ang tawag sa kanya, Simon Peter. Naging dalawa ang pangalan niya. Dati, Simon ang pangalan niya, ang apelyido niya ay Bar-Jonah. Pag sinabing Simon Bar-Jonah, Simeon, anak ni Hona. Bar means anak ni. Alright, so pag nababasa nyo ang Simon Bar-Jonah, so ang last name na kinukuha yan sa pangalan ng tatay. Okay, so ang pangalan ni Josiah ay Josiah Bar-Roland. Ayan, gano'n yan, di ba? Bar, kasi kung sino, pag sinabing sinong Roland yun, Roland of. Of naman, yung lugar kung saan ipinanganak. Kaya minsan tinatawag si Lord Jesus, Jesus of Nazareth. Okay? So, dito sa profession, imagine ang isang carpenter ay sasabihan ka na mangingisda na doon mo ilagay yung net. Ano sa palagay nyo? Di ba mahirap? Iba yung profession mo, tapos sasabihan ka na ganito. Tulad ng ikaw. Okay, ang trabaho mo, construction. Tapos pupunta ka sa Sampabian. Tapos may mga mangingisda doon. Alright. At sasabihin mo, ay, parang wala kayong nakuha. Balik kayo doon, no? Doon kayo pumunta. Ilagay nyo ang net ninyo. Marami kayong makukuha. Pagkikinggan ka o hindi. Sasabihin, hindi ka nakikita doon sa Sampabian. Tapos tinanong ka pa, anong trabaho mo? Construction worker. Engineer. Sa tingin mo, pakikinggan ka? Okay? So, dito, medyo nagsabi ng totoo si Simon Peter. Ang sabi niya, sumagot siya, Master. So, dito pa makita natin na may relasyon sila bilang master and servant. O kaya guro at estudyante. Guro at disipulo, tagasunod. So, sa ating mga buhay ngayon, sometimes, yung iba nag-iisip, yung iba hindi nag-iisip. Anong ibig ko sabihin dyan? Yung nag-iisip ay sa araw-araw na pamumuhay, kunwari ikaw ay may nararamdaman sa katawan mo. Tapos, sabi mo, masakit dito. Tapos mayroong lawyer na nagsabi sa'yo, ay, ganito ang iyong i-take na gamot. O, ito ang gawin mo, maaalis yan. Tapos pumunta ka naman sa isang baker. Ito ang kainin mo na tinapay. Maaalis yan. Tapos pumunta ka naman sa, kasi marami kang gusto malaman dahil bakit sinusunod mo naman, hindi nag-iepekto. Tama? Punta ka naman sa isang hotel, restaurant manager. Di ba? At nag-uusap kayo, kaibigan mo, ay, ganito ang dapat na i-take para maalis yan. Di ba? Maraming tao ngayon, hindi nag-iisip. Pag mayroong problema sa buhay, ang pinipindot yung social media. Kasi maraming, sa tingin niya, answer dito. Lahat na nang nandyan, yan na yung akala niya totoo. Either mapasa health o mapasa politics, dito lahat ang totoo. Pag ano ang nakita nila sa Facebook
at saka YouTube, ano ang nakita sa social media? Uy, ito na, share, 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 di ba? Na hindi ko sinasabing lahat na nandito sa social media ay mali. Pero sino yung nag-share? Yung nag-share, nakita lang niya na parang totoo. Kaya isinare niya. Kahit na hindi siya doctor, yung health ang pinag-uusapan. Kahit na hindi siya politician or hindi siya lawyer, pero parang totoo yung nakita niya, isinare na niya agad, hindi nag-research. Ako niya? Ito yung pinaka-dangerous na bagay sa hindi nag-iisip. Yung nasa social media. Ang tao minsan may mga hurts, may mga problema sa buhay, may mga maring in despair or frustration sa buhay, tapos maghahanap na siya sa social media. At kung ano yung nakita niyang experience ng iba, ina-apply niya, kaya nagkakawindang-windang. Yung iba, to the worst, okay? Worst case scenario tayo, meaning, hindi na maagapan kasi nag-worsen na, gumabi na ang problema, nagpunta na sa, yung iba naman, lalo hindi nag-iisip to, albularyo. Yan. At professional advice, pwede rin yan, punta sa psychologist, then psychiatrist, kasi may kung ano na ang naririnig. Ngayon, yung mga bata sa eskwelahan, bata sa social media, umaga pa lang, para hindi magulo, paghawakin na ng nanay ng ganito. Di ba? Roblox, ano pa. 3 games yun ang nakakasira ngayon sa kabataan. May mga kabataan na nakakausap, estudyante, sabi nakakarinig na raw ng boses. Ayan, di ba? Oh. Ano ka pag nakakarinig ka na ng boses? Maliban lang sa kung nagbabasa ka ng Bible at boses ng Holy Spirit ng Bible ang narinig mo. Iba, medyo may problema na yon. Ba? Now, aminin natin o hindi, most of our problems we want to solve ngayon dito. Samantalang ang talagang dapat na right thing to do, right pa lang pinag-uusapan na, anuman ang issue mo sa buhay, dapat ang konsultahin mo yung author ng buhay. Ang kukonsultahin mo yung gumawa ng langit at lupa. Yun ang kulang ng maraming tao ngayon. If you open the Bible, the social media or your internet, kukunti ang makikita mo, depende sa algorithms na nare-receive mo, kukunti ang makikita mo dyan na, sana dumami na Word of God or nagbibigay ng tamang advice ayon sa salita ng Diyos. Kung may Word of God pa, baka kulto pa yung sinasabi. Di ba? Ginagamit lang ang Biblia para patunayan ang isang pananaw sa buhay. Yun ang problema natin. Ano ang pinaka-safe kung may issue sa buhay ang isang Kristiyano? Sino ang kukonsultahin mo? Yung iba nga, di ba? Maliban sa social media ay yung kapitbahay, kamag-anak. Tama? Oh. Sa inyo kaya, pag may mga issue tayo, either health or advice or decision making, sino ang kinukonsult ninyo? So, ang aking ibig sabihin dito ay dapat meron kang tamang mentor. May kinikilala kang authority. Sa tamang pag-iisip. Ito na, kanina maling pag-iisip. Sa mga hindi nag-iisip, maling pag-iisip. Sa tamang pag-iisip naman, although hindi ko sinasabing bawal magawa ng cellphone, pero sa mga nag-iisip, 10% na lang. Ibig sabihin, napabayaan ito ng matagal. Hindi hinawakan, kaya 10% na lang ang... Sa mga laging naghahawak kasi, hindi nalulubat, tama? Kasi makita nila agad, uy, 30% na, saksak agad, di ba? Ako, napapabayaan ko ito kaya basag na
Sa mga nag-iisip naman, okay, una, naisip nila, kung may nararamdaman, anong automatic na isip na tama, right pa lang usapan natin, right? Right thing to do pag may nararamdaman. Ano? Saan naisip? Anong gagawin? Magre-review muna siya. Ano ang nakain ko? Balik ng balik sa trono, di ba? Okay. Ano kaya nakain ko? Ano kaya yung maling nakain ko? Di ba? Bakit? Ngayon ko lang nakita, umimpis yung tiyan ko pala. Okay. Huwag lang uupo, lalaki ulit, di ba? Pag umupo, pupalagi. Assessment, pinag-iisipan mo. Hindi, masakit ang tiyan ko. Tapos, ano kaya para sa masakit sa tiyan? Ask AI, di ba? Di ba? Tapos kung anong sinabi, kain, ito ang dapat mong gawin. Wala na. Dapat sarili mo muna. Pag nag-iisip. Pangalawa, alam mo yung mga tinatawag na home remedies. Di ba? Supposed to be alam mo. Kung hindi ka marunong, saan ka pupunta pag masakit ang tiyan? Sa karpintero. Tama ba? Sa mason. Mali, di ba? Hindi nag-iisip yon. Sa tamang tao na pwedeng makatulong sa iyong nararamdaman. Tama ba? Ibig sabihin, siyempre, ang principle, pag ikaw ay may issue sa buhay at gusto mong masolve, hanapin mo yung taong may authority sa issue na yun. Maliwanag? Yung may kakayanan, may authority, pinag-aralan niya at alam niya ang sinasabi niya. Hindi pwedeng nagtatanong na lang sa kapitbahay, sa aso, sa pusa. Yung iba kausap, aso, pusa, nakita ko eh. Kumusta ka na, Ning? Kumain ka na? Di ba? Ginagawa nyo yan. Hindi naman sumasagot. Ganun lang, di ba? Pero ginagawa natin, aminin na natin. Ibon, kinakausap. Tapos sasabihin nyo, di ba? So, dito, mabuti na lang si Simon Peter ay tinawag ng Panginoon at tinanggap niya si Lord Jesus na Master. Master. Meaning, hindi yan master na title na Master of Divinity or Master of... Hindi. Master meaning guro. Yung tagapagturo na pinanampalatayanan niya at naniniwala siya. Meron silang relasyon na handang mag-aral at tinanggap ni Peter, okay, munta ko na sabihin Peter dyan, Simon Peter, ang authority ng Panginoon sa buhay niya. Meaning, sa atin, ang tawag natin, Lord, tinanggap kita na Lord and King ng aking buhay. So, regardless, okay, hindi linya ng Panginoon yung fisherman. Mas magaling si Apostle Peter. Pero dahil nabuo na yung tiwala, at I believe ang Panginoon Kristo ay nasilip na ni Simon Peter na hindi lang siya ordinaryong tao. May expertise siya sa lahat ng bagay. Okay? Maaaring nasilip na niya na, ito ang Diyos na nagkatawang tao. Maaling limited siya in other sense. Like napapagod, kumakain, pero, di ba? Sa mind, sa karunungan, hindi. So, sinabi ni Simon Peter, sabi niya, Master, we have toiled all night. So, okay lang na sabihin natin, okay? Okay lang na sabihin natin, minsan sa Lord, yung ating mga kapaguran at mga ginawa. Hindi complain yun. Basta ang kasunod, pero dahil sinabi mo, gagawin ko. Amen.
Amen? So una, maintindihan natin, okay, na upang tayo ay pagpalain ng Panginoon. Word pagpalain. Pinagpala na tayo spiritually sa kaligtasan natin sa Lord. Pero kung tayo gusto nating mag-manifest yung spiritual na pagpapala na yan, isang lesson na makikita natin dito ay go out to the deep. Huwag kang manatili sa shallow waters. Alam mo yung shallow waters? Mababaw lang na tubig. Walang maraming isda doon. Mga, ano ba yung mga siwi-siwi lang na nandyan. Mga bunor. Mga maliliit. Yung malalaking isda nandoon sa malalim. Sipin natin na yung mga malaking isda ay mga manifestation ng pagpapala ng Panginoon. Amen? Sa ating mga teaching, sinasabi natin, ang Lord patuloy na bumubuhos ang pagpapala niya. Sabi ng iba, sana all. Bakit? Hindi ako naaanggihan. Hindi ako nadadaluyan. Why? Kasi hindi ka naka-align. Alright? Ang pagpapala ng Lord, ang kapahayagan ng Lord, ang blessing ng Lord ay patuloy na dumadaloy, i-align mo lang ang sarili mo. Kung baka sa waterfalls, di ba? Pupunta ka doon sa silong kung saan dumadaloy ang tubig. Kung nandun ka pa lang sa bato, hindi ka pa lumulusong, at sabi mo, sana makaligo ako. Pero hindi ka umaalis sa kinalalagyan mo, hindi ka mabubuhusan ng tubig. Tama ba? Amen? So ang Lord, nandyan palagi para pagpalain ang kanyang mga anak. Either spiritual, physical, financial, material. Pero dapat kang pumunta doon sa alignment sa kanyang salita. So, si Simon Peter, kasama ng kanyang mga kasaba, ay nagtrabaho. Gumawa sila buong gabi. Pero wala sa alignment, wala sa tamang hulog ang kanilang net. Ilan sa atin, ang Kristiyano naman tayo, sabi, o marami, of course, ay nag-iisip, ginagawa ko naman lahat. Pagod na ako. O lahat ng mga naririnig ko, ganyan, ganyan. Pero ang tanong, ikaw ba ay naka-align? O ikaw ba ay nananatili sa shallow waters, sa mababaw lang, ayaw mong umalis doon sa hanggang kalit-kalit? Ay, ano ba yun? Tagalog ba yun? Bukong-bukong ba yun? Yung tubig na hanggang dito lang sa paa. Anong mahuhuli mo dyan? Palaka. Malami kagabi yan. Ang ingay nila, di ba? May nanghuli ba kagabi? Ingat lang, baka kunwari palaka ang inuhuli, pero magnanakaw palaka. Ay, kapala. Marami yun. Lalo na pag masarap ang tulog pag umulan. So, we have toiled all night and have taken nothing. Paano ka kinakausap ng Diyos dyan? Ang Panginoon, tinatawag niya ang kanyang mga tao na umalis sa ating familiar na kinalalagyan. Yung sanay na sanay ka na. Okay? At sa pamagitan ng mas malalim na pananampalataya, okay? At pagdidepende sa salita ng Diyos, pumunta ka sa mas malalim. Yan ay applicable. Either yan ay trabaho, either yan ay sa area ng pag-aaral ng salita ng Diyos. Ang gusto mo lang 5-minute Bible study, ngayon, yung life group natin, 30 minutes. Minsan, 1 oras pa. Di ba? At nag-enroll ka pa ng AGMA. Hindi na yan mababaw. Hindi na yan shallow waters.
Sino ang mas maraming nakukuhang kapahayagan mula sa Lord? Yung 5 to 10 minute Bible study o yung nakakaisang oras? Di ba? Mapapansin natin dito, anong sabi niyan? And when, sa verse 6, they had done this, nung ginawa nila ito, they enclosed a great multitude of fishes. And their net break. Wow. Yung kanilang mga, anong pangalan ng net sa Tagalog? Mga lambat. Now, hindi ordinaryong lambat yan. Malakihan naman yung mga bangka nila. Sa dami ng nakuha nila, ay napunit. Nakakita na kayo ng lambat ng fisherman? Matitibay yun. Pwedeng sabihin, ay luma na kaya napunit. Hindi, ang rason, sa dami ng nakuha. Amen. So dito, ulit, makikita natin na ang milagro, himala yung pastor, himala talaga. Sinong gustong himala sa buhay? Okay. Maintindihan natin na bago nila matanggap ang himala, dapat may pagsunod. Dapat ma-perfect natin ang obedience sa Panginoon. Alright? Obedience precedes miracle. Nauuna ang pagsunod. Okay, so anong dalawang bagay na ang ating nakita? Umalis ka sa mababaw na tubig. May meaning na ba sa inyo yan? Shallow waters? Okay, number 1 yon. Pangalawa, bago magkaroon ng himala, may pagsunod. Marami sa atin, selective obedience. Isipin nyo, tingnan natin kung isa tayo doon. Ano ba ang selective? Pag kayang-kaya o kaya'y okay lang sa pananaw mo, I will obey this. Pag mahirap, hindi mo na yan. So, parang nasa atin ang choice kung ano ang sundin. Ang selective obedience ay still disobedience. Wala ka pa ring spirit of obedience kasi namimili ka ng susundin mo. Di ba? Ang tunay na taong masunurin o naging habit na niya, naging pagkatao na niya, ang pagiging masunurin ay regardless of ano ang nakasulat diyan, susundin mo. Kasi obedient ka sa Lord. Amen. Kaya yung sinabi sa Matthew 28, sa Great Commission na turuan nyo silang sumunod, ang nakasulat sa atin, turuan nyo silang sumunod sa lahat ng iniutos ko sa inyo o itinuro, ang talagang meaning sa akin yon at sa mga mas malalim na pananaw ay turuan nyo silang maging masunurin sa lahat ng sinabi ko sa inyo. So, ang pagtuturo natin ng Bible, ng mga salita ng Panginoon, GMA Life Group, o bakit tayo nag-aaral sa cell group o Bible study, ay hindi upang marami ang matutunan ka, kundi matuto kang maging masunurin sa salita ng Panginoon. Amen. Amen. So, ibig sabihin nito, kahit ang situation mo ngayon ay walang-wala. Kahit ang situation mo ngayon ay adverse, meaning hindi maganda o hindi naaayon sa kagustuhan mo o sa buhay ng tao. Whatever you are now, God can do miracles. From no fish to sobrang isda. Amen ba? Note the same sea. Parehas na lake. Parehas na dagat lang yun. Wala lang sa tamang lugar ang hulog ng kanilang lambat. Amen ba?
Pero pag pumunta ka sa gumawa ng langit at lupa, pumunta ka sa pinakamarunong, okay, ang Panginoon Kristo, at makikinig ka sa Kanya, anong mangyayari? Magkakaroon ng himala. Amen ba? Ano yung dalawang principle na ating nakuha? Para magkaroon ng himala sa buhay. Para ma-reverse yung ating mga akala natin ay mahihinang parte ng buhay. Anong gagawin? Number 1. Now, hindi ko sinasabing wala kang gagawin. Kasi Simon Peter, nagtrabaho talaga sila ng buong gabi. Industrious. Amen. Sa tingin niyo ba ang tamad pagpapalain? Hindi. Pero may mga masisipag, pero wala naman talagang resulta. Huwag mong iwanan ang kasipagan. Masipag ka pa rin, pero luminya ka. Amen. Masipag ka pa rin, pero luminya ka. Umalis ka sa shallow waters. Umalis ka sa comfort zone. Sa araw na ito, pwede ka sanang hayahay lang. Ano ba yung hayahay? Sunday. Bakasyon. Trabaho ako ng 6 na araw. Linggo. Ito naman yan. Parang sarili naman at bakasyon. Pwedeng sabihin yan ng mga OFW natin na nasa Hong Kong. Lunes hanggang Sabado, everyday nagtatrabaho buong 1 taon para makatulong sa pamilya na nasa Pilipinas. Everyday. Everyday. Sunod-sunod sa amo. Tama ba? Pero yung Sunday, panahon na sana na pahaya-hayahay doon sa Central. Nakapunta na kayo doon. Sister Jenny, alam mo yun, di ba? Central. Nakita mo nung pagpunta ka doon, dumaan ka doon, hayahay talaga. Ang mga tao doon, selfie. Pero, alam niyo ba yung mga kapatiran doon, yung member ng church, ng Christian Church of the Philippines, na church natin sa Hong Kong, under ng Section 9, Pastora Fe, 4 na services sa Sunday and Saturday. Kahit pagod na, masipag, pero Sunday, lumiling niya sila. At ang kwento ng bawat isa doon, hindi maubos ng himala at pagpapala sa mga buhay nila. So mga 68 ang tinuruan namin nila Casey, kasama ko siya, Joanna, napunta kami doon, Access 1. Ano ba, magmi-mission ba sila? Access 1, nasa Hong Kong na nga, sobra-sobra trabaho, busy-busy. No. Ang itinuro sa kanila doon ay plano ng Diyos, hindi lang maging domestic helper or OFW, may mga teachers doon. Plano ng Diyos na ipinadala sila doon, nauna na parang si Joseph. Di ba? Na nauna na sa Egypt. Na maging missionary. Na magdadala, ang tawag doon, higher purpose. Higher purpose. Hindi ka DH lang. Hindi ka houseworker lang. Hindi ka nagtuturo lang dito sa ibang bansa. Ikaw ay ambassador ng Panginoong Hesukristo. Ito yung mga tao na nag-sacrifice, toiled whole night, pero hindi alam ang purpose. Pero yun ang isinare natin sa kanila. So ngayon, noong unang panahon, ang sabi ko, I love the Philippines. Hanggang ngayon naman, I love the Philippines. I will die for my country. Hanggang ngayon naman, I will die for my country, but not for the politicians. Tama? Amen?
Iba yung country sa politician. Amen? Yung iba makikipag-away dahil sa politiko. No. If you love this country, be a soldier or be a policeman. Pero hindi police dog. Ano yung police dog? No, yung police ng politiko. Sunod-sunod. Sunod-sunuran. Be loyal to our country. Like the Israelites, they are loyal to Israel as a country. Sabi nila, Israel Kai. Anong ibig sabihin nun? Israel will stay forever in this land. We have a land. So, sabi ko, huwag kayong lalabas sa bansa. Mahal natin ang bansang Pilipinas. Pero nabago na yon. Higher purpose. Kung ikaw ay mayroong kakayanan na hindi, mayroon kasi isang sakit na pag nag-abroad ka ay hindi gagaling. Ano yan? Kala ko ba nag-abroad na yung iba sa inyo, hindi niyo alam? Homesick. Pag ikaw ay may homesickness, hindi ka pwede sa abroad. Yung pumunta ka lang sa Dagupan o kaya sa Maynila, namimiss mo na ang baboy, alaga mong manok, ay hindi ka pwede talaga. Na ba? Ha? Pero kung ikaw, dahil sa heroic act, ano yung heroic? Yung kabayanihang nasa puso mo, dahil sa kahirapan sa buhay sa Pilipinas, gagawin ko ang lahat para maka-abroad, para mabuhay ko at matulungan ang aking pamilya. Pamilya pa lang usapan yun, ha? Kaya na magsakripisyo. Yung iba sabi na, matulungan ko ang church, ang ministry. Wow, level up yon. Matulungan ko ang bansang Pilipinas. Wow. Di ba kasi yung papadala ng dollar, di akit yung dollar ng Pilipinas. Tama? So gagawin ang lahat. Paano ko ang sabi niya? Para dalhin ang mabuting balita sa ibang bansa. Wow! Level up yun. Hindi ka lang nagtatrabaho para sa pangsamantalang pagkain dito sa mundo at later on, ang mamatay ng dahil sa'yo, ibig sabihin, tumanda na. Tama? Sino ba yung mga immortal dito? Hindi ba kayo? Tama kayo. Ang kaluluwa, immortal talaga yan. Pero sa laman, mamatay naman tayo lahat. Tama ba? Ano kaya, pagising mong ganyan, 70 ka na. Tama? Hindi ko sinabing pagising mo, patay ka na. Kasi hindi ka nagigising pag patay na. Pagising mong ganyan, 80 ka na. Yung desire mo noon, nung ikaw ay bata-bata pa, maglilingkod ako sa Diyos. Hindi nangyari. Magsusupport ako sa church. Hindi nangyari. Tuwing gising mo, parang dagdag na 10 taon. Pero walang nangyari. May mga taong ganon. Sayang yung panahon. Kaya habang bata pa, habang may kakayanan pa, ulitin ko, kung may kakayanan na tulungan ang ating mga pamilya, hindi sinasabi ni Pastor Roland Santiago, huwag umalis ng bansa. Go out. Find a job. Basta wala kang sakit na homesickness. Maging hindi lang OFW, maging missionary ng Panginoon at the same time. Amen! Bakit, Pastor, nasa isda tayo at fishing biglang napunta? Diyan nagsimula yan. Pangingisda ng totoong isda. But later on, sinabi ng Panginoon, come and follow me, I will make you fishers of men. So dapat maintindihan natin ang progression ng katawagan ng Panginoon. Hindi ka lang tinawag ng Diyos para umangat ang buhay mo. Hindi ka lang tinawag ng Diyos upang ikaw ay umasinso. Ikaw ay tinawag ng Diyos para ihanda ka at ihanda lahat
upang gampanan yung assignment na ibinigay ng Diyos sa iyo. Amen! Na walang iba kundi the Great Commission. Yung iba, pagbusog na at nagkakapi na doon sa 5th floor ng bahay, hayahay na. Pwede niyang isipin, bahala na kayo sa buhay niyo din na umakyat sa 5th floor. Kung may 5th floor kayo, ako meron. Mababaw lang yun. Shallow water. Walang himala sa ganoong buhay. Kasi yung ginawa mong 5th floor na bahay mo, 5th floor lang yun. Kayang gawin ng ibang tao yun. Wala pang himala doon. Amen? Sinong nag-iisip sa mga patalinhagang sinasabi ko? Pero may madaling intindihan yan kung may Espiritu ng Diyos sa atin. Amen ba? Leave the shallow waters. The shallow waters ay yung mga bagay sa buhay natin na pangtao lang. Yung pangtao lang. Magtrabaho para kumain, mag-abroad para kumita ng pera, mag-abroad para mayroon ding bahay, kaparehas ng iba, mag-abroad para, pare-parehas na ang buhay sa mundo ganyan. Shallow waters, walang himala dyan. Kayang gawin yan ng mga ibang tao. Tama ba? May Diyos o wala? Tama ba? Yung iba nga, walang Diyos, pero may malita. Tama? So, shallow water, pag pera-pera lang. Shallow water, pag bahay, lupa, sasakyan lang ang usapan. That is a shallow water. Let's go to the deeper water. To the deep. Sa kalaliman ng kapahayagan ng salita ng Diyos. Sa kalaliman ng pagtawag ng Diyos sa iyo. Una, di ba? Panalangin. Our conversation with God. Dapat lumalim. Lumalim ang ating pakikipag-ugnayan sa Lord sa pamagitan ng panalangin. Amen. Lumalim ang ating karunungan at kaalaman sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Hindi lamang Bible reading. Okay yung Bible reading. Mayroong nagtuturo. Bible reading every day. 1 chapter, 2 chapters every day. Walang sawang Bible reading. Okay yun, walang problema. Sige. Pero ang tanong, sana makatulong yung Bible reading at pumunta sa next level ng pag-aaral, Bible study. Sino nagsimula sa Bible reading? Noong una. O walang reading? Bible lang, walang reading. O reading lang, walang Bible. Reading. Basa ng kung anong nasa Facebook at social media. Bible reading is a good way to start. Pero huwag manatili sa Bible reading. Amen! Study the Bible. At palakpakan natin ang ating mga nanay dito, upper class. Nag-AGMA ang mga yan. Oh, ibig sabihin ba ay matatalino na sila? No, yung effort nila na umupo dyan na kahit na gurug yung tiyan hanggang alauna. Effort yun. At kung kaya ng mga upper class natin, kung kaya ng mga nanay natin, kayang-kaya ng mga kabataan, parang hindi malakas yung amen na. Amen ba? Kung kaya ng mga OFW na 6 days pagod sa trabaho. Pero yung kaisa-isang araw ng linggo na sana magpahinga sila at maghayahay, ginagamit pa nila sa paglilingkod sa Diyos. Praise and worship, Bible study, sharing the Word of God. Hallelujah. Yun yung deeper water. Yun yung mas malalim na layunin. Ma-discover natin, get out from the shallow waters. Go to the deep. Get out from your comfort zone. Umalis ka sa yung comfort zone. Yung kasanay-sanayan mo na. Pumunta ka sa mas malalim.
May mga iba naghahanap ng church, basta pumasok kang ganyan, hallelujah, praise the Lord, palakpakan, tawanan, uwi ka na. Walang magsasabi sa iyo, kumusta ka na? Kumusta ang Bible reading mo? Kumusta ang pagbabasa mo ng salita ng Diyos? Kumusta ang walang magtatanong ng ganon. Yun ang gusto ng iba, shallow waters. Kasi pwede kang umaten at nasa sulok-sulok sa likod na hindi ka mapansin. Pagkatapos ng closing prayer, amen, nandun ka na sa gate, nakalabas na. Walang nakapansin sa'yo. Pwede yun eh. Yung parang aatin-atin lang na mimimisa every Sunday. Shallow waters. Walang himala. Redundant. Recycle every day. Walang bagong revelation. Pero pag ikaw yung natuto, itulak mo yung bangka. Huwag kang matakot sa malalim. Amen? Amen? Obedient to the Master. Yes, Lord. This time, hindi ko susundin ang nararamdaman ko. Ano yung nararamdaman ko? Hindi pa tapos kasi ang service, nagugutom na ako eh. Yan yung nararamdaman. Di ba? Lord, I will get out from shallow waters. Hindi ako makikinig sa grug-grug-grug ng tiyan ko. Huwag naman kayo kasing kwan, pupunta na hindi nag-almusal. At least, nakakain ng tinapay. Di ba? O whatever. Kung hindi kayo sanay sa magutom, sa fasting. So, Lord, this time, I will not go on shallow things. I will not go on bread and water and things of this world. Aalis na ako na ang puso ko nandyan sa mga earthly things lang. Na hindi ko sinasabing mali ang bahay, lupa. Hindi ko sinasabing mali yan. Ang sinasabi ko, kung hanggang dyan ka lang sa shallow waters, walang himala. Hindi ka higher purpose. Hindi malalim ang pagkaunawa mo sa katawagan ng Panginoon. Yan ang ibig kong sabihin. But if you want more, sino nagsasabi dito, Lord, I want more. Yan ang Kristiyano na hindi na utak Romano. Di ba? Alam mo yung utak Romano? Yung mimi sa labat, asong pala? Noon, ganun tayo, di ba? Uy, linggo ngayon, kimisa ka la. Hindi ni, makasalanan ka. Sige, ay, amid wala, misak. Santo ya, santo. Yan ang ating pananaw noon. Di ba? Pero if you want to get out from shallow waters, religion, material things, putting trust on the things here, all right, it's time to listen to the Master. Amen. Sabihin niyo sa iyong katabi, it's time to listen to the Lord Jesus Christ. Ulitin ko, sino ang talagang naghahangad na magkaroon ng himala sa kanyang buhay? Hindi lamang one time, every time. Amen? So, una, get out from shallow waters. Pangalawa, obedience. Perfecting obedience. Perfecting. Pangatlo, magtiwala. Okay? Trust God's timing. Sabihin natin, timing! Hallelujah. Alam niyo ba na sa kalendaryo ng mga Hudyo, Hebrew, ang araw ay hindi nagsisimula sa umaga. Ang araw ay nagsisimula sa gabi. Sino nakakaalam yan? Hindi nyo binasa ang Genesis nyo. Evening, and then morning, the first day. Evening, the morning, ang unang araw nila, evening, alas 6 ng hapon, yan yung simula ng araw. Yung isang araw, then the next day. Pag nagsimula ka sa buhay, nagsimula ka ng pamilya, nagsimula ka magdalaga, nagsimula ka mag-aral, yan ay isang journey, yan ay isang paglalakbay na parang gabi. Ba?
Kasi nandyan yung toiling, nandyan yung pagtatrabaho, nandyan yung pagsisikap. Magsimula ka ng negosyo, parang gabi. Nandyan yung haka-haka mo na magpa-prosper ba ito o hindi. Tiyaga-tiyaga lang. Maraming pagsubok, maraming stumbling block, maraming hindi nakikitang mga bagay na parang kakapa-kapa kasi gabi, kulang yung ilaw mo. Minsan ganon ang dapat paningin sa buhay. Di ba? Nga, pinanganak akong mahirap, pero huwag mo nang dugtungan ng mamamatay akong mahirap. Amen? Huwag natin kalimutan na bagamat tayo nagsimula sa gabi, pamilya, buhay, negosyo, anumang klase ng endeavor sa buhay, huwag niyong kalilimutan, huwag nating kalimutan na darating ang umaga. Amen? The joy comes in the morning. Ang kagalakan ay darating sa umaga. Amen? Praise God. So, ano ang sabi ni Simon Peter? Masipag. Buong gabi kaming nagtrabaho. Ano? Surrender na. Bakit? Kasi naghuhugas na ng lambat. Naghuhugas na eh. Uuwi na eh. Amen ba? Pero ang sabi ng Panginoon, nadaan sila dyan. Sabi niya, sandali mo na. Sumakay siya. Nagturo. Ano kaya ang itinuro ng Panginoon? Hindi sinabi dyan, maybe, ang itinuro niya tungkol sa obedience, tungkol sa pananampalataya, tungkol sa experience nila. Di ba? Na-convince sina Simon Peter. Lalong tumibay ang pananampalataya nila sa Panginoon because of the teaching, because of the fellowship. See, they are not listening to anybody else. They are not listening to social media, to what people say. Uso na yun noon, Marites. Alam niyo yun? Sabi ng Panginoon kay Simon Peter, anong sinasabi nila tungkol sa akin? Nagtatanong din pala ang Lord. Tama? Amen? Sabi ng mga tao, you are Jeremiah. Bakit siguro? Kasi malakas manalangin. Lamentation, di ba? Sabi nila, ikaw si Elijah. Bakit? Sino si Elijah? A prophet of supernatural. Kasi nakakagawa ng himala ang Panginoon. Sabi nila, so maraming sabi nila, maraming haka-haka sa Panginoon si Kristo. Pero ang sabi niya, ikaw, Simon Peter, sino ako? Sa'yo. Ang sabi niya, Simon Peter, you are the Christ, the Son of the living God. Ikaw ang Kristo, anak ng buhay na Diyos. Amen! Ang sabi ng Panginoon si Kristo sa kanya, mapalad ka, Simon Peter, Simon Bar-Jonah, doon na ang pangalan niya. Blessed art thou, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood, laman at dugo, hindi ito ang nagpahayag sa iyo. For flesh and blood have not revealed this to you, but my Father who is in heaven. Amen. Ibig sabihin, ang palaging pagkikipag-fellowship, palaging pagkikipag-isa, palaging pagkikipanayam, palaging pagkikipag-usap sa Panginoon ay nagbi-build ng trust, nagbi-build ng faith. Amen? So, bagamat masipag si Simon Peter, buong gabi kaming nagtrabaho at parang nag-give up na, washing the net na sila. Pero sabi ng Lord, ilagay mo ang iyong net sa malalim. Doon. Tinulak, punta sa malalim, nilagay maraming isda. Amen ba? God's
timing. Well, ang timing, bakit buong gabi mangisda? Kasi yung mga, hindi ako mangisda, pero anong ka natin? Yung mga isda ba natutulog o hindi? Maraming sa atin dito, hindi alam. Tama ba? Ngayon. Natutulog ba ang mga isda o hindi? Ito ang grabe, naliligo ba sila o hindi? Kasi seryoso kayo eh. Nababasa ba sila ng ulan o hindi? Okay. Sa gabi kasi, madilim. Ang isda attracted sa ilaw. Tama? Kaya yung mga mangisda, naglalagay ng malakas na ilaw, doon magkukumpul yung mga isda. Possible, malakas ang ilaw nila, buong gabi na nagtrabaho. Ang mangingisda, alam ang timing. Araw ba o gabi ang panghuli? Hapon ba? Maalon ba o hindi? Alam nila. Pero against all odds, kahit natapos na sila, so possible na dahil magaling na ekspertong mangingisda, sina Peter, pwede naman nilang ipagpatuloy hanggang araw ang paghuhuli eh. Tama ba? O kaya uwian na, kaya wala nang mahuli. Ang ibig ko sabihin, wala na sa area yung mga isda. Parang, di ba? Parang, okay. Di ba may school of fish? Hindi, biro lang. Sa English kasi may expression na school of fish. So uwian na kako kasi dismissal na, kaya umalis na sila. Okay? Baka pag-aralan nyo, itanong nyo sa mga para matawa naman kayo mamayang hapon o bukas. Okay. So, to the expert, umaga na, wala nang isda doon. Tapos na. Diba? Pero nanampalataya sila sa sinabi ng Panginoon. Anong sabi ni anong sinabi ni Peter? Nevertheless, Master, we have toiled all night and have taken nothing. Buong gabi kaming nagtrabaho, wala kaming nahuli. Pero dahil sinabi mo, hallelujah! Alam niyo ang ibig sabihin niyan? Lahat ng imposible sa eksperto, lahat ng imposible na naisip natin dahil akala natin magagaling na tayo. Uy, kaya ko ito, alam ko ito, pero walang nangyari. Hallelujah. Tignan natin ang sinasabi ng Panginoon. Minsan, pagdating sa health, ang usapan, mas pinaniniwalaan natin ang sinabi ng tao kaysa sinabi ng Diyos. Sinabi ng tao, anim na buwan ka na lang mabubuhay. Itong paa mo, puputulin na ito. Madaling maniwala at mag-react sa sinabi ng tao. Maring sinabi mo, ginawa ko ng lahat. Lang negosyo, bankrupt pa. Ginawa ko na lahat. Anong gagawin ko? Mag-aral. Bagsak pa rin yung grade ko. Ganyan, di ba? Pag-estudyante. Ginawa ko na lahat sa buhay. Pero, praise the Lord. What matters sa isang Kristiyano? Ang importante sa isang Kristiyano ay yung sinabi ng Panginoon. Kahit ano ang sitwasyon mo, nevertheless, kahit ano ang sa tingin mo, wrong timing, pag sinabi ng Panginoon, if you know how to obey, magkakaroon ng himala sa buhay mo. Sino naniwala magsabi ng malakas na Amen? Trust God's timing. Praise God. Minsan hinihintay ng Lord na matapos yung pagtitiwala natin sa sariling karunungan, sa sariling kaisipan, sa sariling kakayanan.
Yun ang gusto ng Lord. Tapos yung self-confidence mo na, kayang-kaya ko ito, hindi ko kailangan ng Diyos. Kayang-kaya ko ito, saka na ko manalangin. Tapos pag hindi mo na kaya, Lord, help me. Di ba? Sometimes it's too late. Meron ng consequences. Sabi natin, God's timing. Sino naniniwala na may timing ang Diyos? Sa mga pangarap natin, do not give up. May timing ang Panginoon. Amen? Pero you need to prepare for that timing. Ulitin ko, ang tanong ngayon, may magandang tanong. Sino ang pinagpapala ng Lord? Maganda yan. Pero ito ang tanong. Sino ang gusto, mas marami pang magmamanifest na pagpapala? Oh. Kung gusto mo, konti lang sa shallow water. May bunor, siwi-siwi, may kiting-kin. Di ba? Hindi mo kailangan ng lambat doon. Pwede rin, lambat na maliit. Pero kung gusto mo makahuli ng malalaki, greater blessing to manifest in your life, it requires greater faith. Doon sa malalim na tubig, makikita yung place na kung saan si Simon Peter ay lalong magtitiwala, lalong dapat kumpletuhin niya ang kanyang pagtitiwala sa Panginoon. Amen! Well, sumunod si Simon Peter. Maaring sa isip niya, sumunod na lang master At siguro sa utak niya, makakakuha rin. Meron din yan. Kasi dagat yan Merong isda dyan. Mayaman sa isda. Pero alam nyo, ang mapansin natin dyan, ang lambat nila na break. Ano yung ibig sabihin? Pag ang Diyos ang nag-provide, God's provision will exceed your expectation. Pag ang Diyos ang nag-provide, pag ang Diyos ang gumalaw, higit pa yan sa inaasahan mo. Amen? Praise God. So, let us leave the shallow waters, perfecting obedience in the Lord para magkaroon ng himala. Magtiwala tayo sa timing ng Panginoon. Always listen to God. Pag nangusap ang Lord, that is His timing. Pag gusto natin ng malakihang pagpapala, praise God, it requires greater faith or greater obedience. At pag ang Lord ang nag-provide, praise God, at ni-reverse ang situation mo, higit pa sa yung inaasahan mo. Ang command is, launch out to the deep. Pumunta ka sa malalim. I-apply natin ito sa ating mga panalangin. I-apply natin ito sa ating pag-aaral sa salita ng Diyos. Kung ikaw pabisi-bisita lang sa life group, Bible study, gawin mo ng kumplito. Amen? Hello? Instead na ang iyong pag-aaral sa Word of God o paglilingkod sa Diyos ay convenience lang. Oh, hallelujah. Yung mga iba pwedeng umattend sa church na ang aircon kabi-kabila. Yung tipong bago ka pumasok sa church, bibili ka ng jacket. Nagtaka kayo, meron ba yan? I'm exaggerating. Pero comfort. Some people wants comfort to attend a church. Diba? Pero pag tanggalin mo yung aircon, wala na. Walang commitment. Buti na lang ang taga Christ Our Life Ministries. Pwede sa silong ng kawayan, silong ng mangga, silong ng punong kahoy. Amen? Church na iisa ang aircon. Amen? Sabihin nyo naman, magiging dalawa na. Yung church na walang aircon. Amen? Nagsimula tayo sa church na walang bubong. Amen? Church na butas-butas ang bubong. Amen? Oh, hallelujah. Anong tawag dyan? Hindi convenient store. Hindi convenience yan. Yan ay commitment.
Ang taong may commitment ay kandidato para sa greater blessing ng Panginoon. Amen? Amen? Praise God. So, ano ang naging effect? True worship. Ang dapat mga himala sa buhay natin, ang dapat mga pagpapala sa buhay natin ay magtuturo ng pagpapakumbaba. Verse 8 to 10. Tingnan mo. Anong sabi? Verse 8 to 10. When Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' knees, saying, "Depart from me, for I am a sinful man, O Lord." Oh, diyan ba siya na born again? No. Nung nakita niya ang himala sa buhay niya, nung nakita niya, na ulitin ko ang isang tao, I believe, kailangan niya ng himala sa buhay para mabago ang buhay niya. May mga tao nakakakita ng himala, pero iba ang effect. Pero tingnan natin ang tamang character or attitude ng isang taong nakakita ng himala mula sa Panginoon. Nabubuksan ang mata niya na ang kaharap niya ay hindi karpintero. Ang kaharap niya ay hindi ordinaryong tao. Ang kaharap niya ay Son of God. Minsan, tayo, hindi natin nakikita yung mga dungis at mga dumi sa katawan natin kung lampara lang o kandila lang ang gamit na ilaw. Ba? Sa loob ng bahay, hindi mo makita ang dumi pag puro lampara lang at kandila. Kung kandila, ang gamit mo everyday kasi naputulan ng ilang araw, hindi na ibalik, sigurado yan. Pag bumalik ang kuryente at humarap ka sa salamin, anong una mong makita? Anong una mong makita? Yung ilong mo may itim. The more the light is shining, the more yung dumi na-expose. Kaya, nung na-realize ni Simon Peter, okay, na ang kaharap niya hindi ordinaryong tao, hindi siya nagbasa ng Jesus. Siya ang nabasa. Ang buhay niya ang binasa niya. Every time haharap tayo sa salita ng Diyos, hindi upang maging magaling at matuto sa Word of God. Hindi upang mabasa natin ang ating devotional. Pag humaharap tayo sa Panginoon at sa Kanyang salita, dapat ang nababasa natin ay ang ating buhay nang naaayon sa liwanag ng salita ng Diyos. At yan ang naging epekto, na-expose ang kanyang sarili sa ilaw. Hindi ordinaryong tao ang kanyang kausap at kaharap. Lord, lumayo ka sa akin, ako'y isang makasalanan. Kaya doon sa devotional, pag hindi pa kayo nakakuha ng yung devotional notebook, tama ba? What are the sins to confess? Parang hindi pa nakabili yung iba, hindi pa nakakuha yung iba. Oh, life group leader, provide. Right? Dapat lahat nagdi-devotion kahit Tagalog. Command to obey. Magsabon araw-araw. Naku, lalong hindi maintindihan ng mga hindi nagsasabon talaga, di ba? Hindi naliligo. Sinong naniniwala importante ang maligo araw-araw? Okay naman na walang sabon, pero magsabon. Amen? Gamitin mo yung soap. Sa iba, saan yan? Saan yan? Anong verse yan? Nahuli na kayo
mahina yung life group leader pag hindi niya naituro yan. Pastor, wala akong life group leader. Maghanap ka ng mentor mo sa loob ng Christ Our Life Ministries. Huwag kang maghahanap sa iba. Walang maganda doon. Dito lang ang mga magaganda at gwapo. Baka may banggitin na naman kayong pangalan. Huwag na. Okay? Matalinhagang pananalita. Bakit magaganda at gwapo? Nagsasabon. Parang nga yung iba ata, hindi ba? Hallelujah. Mag-usap tayo mga life group leader mamaya. Mahina ang reaksyon dito. Mahina ang reaksyon. Hallelujah. A humble heart. When you read the Bible, magkakaroon ka, yung study, nagsasabon, soap. Hallelujah. Anong mangyayari? Any kind of style. Alright? Huwag lang tayong sasabon. Gusto niyo pang dagdagan yan? Meron pa ako. Yung mahaba. Pero yung sabon, doon tayo magsimula. Magbanlaw. Amen? So, ang ibig kong sabihin ay, it creates a humble heart to a person na nag-iisip. Note pag may issue sa buhay, may problema everyday, may issue wala, huwag sa social media, sa Word of God. Amen ba? God is the expert, the Lord is the expert of our life, of the creation. So, anong sabi niya? A humble heart. Lord, I am a sinful man. So, anong resulta niyan? Praise God. Makasalanan ka pala. Layo! Ganun ba ang sinabi ng Lord? Let's continue. Last. Verse 10 to 11. Verse 10 to 11. Hallelujah. And so was also James and John and sons of Zebedee, which were partners with Simon. Alam niyo na kung hindi nag-iisa si Simon dyan. And Jesus said unto Simon, fear not. Huwag kang matakot. Sabi mo sa iyong katabi, huwag kang matakot. Alam niyo, pag ganitong word na huwag kang matakot, minsan, after the preaching, may offering talaga. Pero dahil nauna ang offering, di ba? Okay? Pwede nating i-apply pa rin yan sa iyong katabi, huwag kang matakot. Pag ang dating pagbibigay mo shallow, dapat laliman mo na yung kaalaman mo sa pagbibigay. Anyway, from henceforth, mula ngayon, you shall catch men. You will be fishers of men. Ano ang mas mataas ang value? Yung isda o tao? Amen? So, praise God, na-upgrade. Anong tawag dyan? Higher calling. Greater calling. Yes, nag-start tayo sa church. Palinis-linis. Yes, nag-start tayo sa church. Tulong, huwag kayong tumigil. Gawin pa rin yan. Nagtatrabaho, deacon, elder, support, tulong, yes. But if you are faithful, if you have that faith, di ba? Praise God. If you know how to listen to the divine command, if you have that obedient heart or faith sa Lord, so, at hindi ka na nagtitiwala sa human effort, and you believe na magkakaroon ng God's provision or the miraculous catch, magkakaroon ka ng true worship. True worship. True worship is a person who worship God with a humble heart. Di ba? Alam niyo yan, yung Pariseo at saka yung publikano? Tama? Pumunta sila dalawa sa simbahan, sa sinagogue. Yung isa, si publikano, gumanon siya, I am a sinner.
Si Pariseo nagmayabang. Salamat, O Lord, hindi ako tulad nitong publikano sa aking tabi. Huh? True worship will make you humble. True worship will recognize Jesus Christ as the Master. True worship will lead you to repentance. Vice versa yan. So, fear not, for this time you shall catch men. So, ang miracle ay hindi lamang doon sa panghuli ng isda, hindi lamang sa provision mo every day. Hallelujah! Sa mga milagro na natatanggap natin, himala, pagpapala, greater than what we can bilang mga tao. Magaling ka na, pero magaling ang Lord. Kayang palaguin ng Diyos ang mga hahawakan natin at ang ating mga negosyo, ang ating mga trabaho, ang ating mga pamilya. Sinong kumbinsado, kayang gawin ng Diyos? Pero, ang ultimate, and I will make this point, training lang yun. Huwag kang magtapos sa pagpapala. Huwag kang magtapos sa, hallelujah, nakarating na ako. Hallelujah, sobra-sobra na. Hindi yun. The ultimate na patutunguhan ng pananambuhay ng pananampalataya ng isang Kristiyano ay ang isang malalim. Sabihin natin malalim, deeper. Malalim na pagkakilala sa Lord. Malalim na pananampalataya o pagsunod sa Kanya. Malalim na pagsuko sa Panginoon at isang mabungang paglilingkod sa Kanyang kaharian. Yun yung ultimate. Yung mga ginagawa natin sa buhay ay training lang yan. Huwag tayong abutan ng second coming, or rapture, or kamatayan na hanggang ngayon ay hindi ka pa nakapaglingkod sa Diyos. Huwag. Ang ultimate na launch out to the deep, ang pinakatotoong katawagan ng Diyos upang tayo ay pumunta sa mas malalim at hindi ka malulunod dyan. Alright? You will be overwhelmed. Ayong ikaw ay maintindihan mo ang higher calling, ang greater calling, at mas maganda kung bata ka pa. Diba? Huwag yung paggising mo 10 taon na ang nakalipas. Pagkamulat mo, ang ibig kong sabihin, the time you realize ay bumubukas na ang langit para sa iyo. Naintindihan niyo ibig kong sabihin doon? Huwag sanang ganun naman na kung saan malapit nang bumukas ang kalangitan para sa atin, saka mo sasabing, Lord, bigyan mo pa ako ng 7 years na maglingkod sa iyo. Kaninong prayer yon? Kaninong prayer yon? Wala. Ha? Hezekiah? Ha? Put your house into order because you will die soon. Gusto niyo pa bang makarinig ng ganon? So praise God. Paano natin i-apply ito sa ating mga buhay? Sana nakinig kayo sa sinasabi ng banal na Espiritu. Yung sinasabi ko, words yun. Pero kung nakikinig ka sa spiritual, okay, sa turo ng banal na Espiritu, the purpose of life on earth is not just to eat and live and for tomorrow you will die. No. The greater purpose ba tayo pinanganak ay madiscover natin ang kalaliman sa ating pagkakilala sa Diyos upang makapaglingkod tayo sa Kanya. Lahat. Hindi lang alam niyo kasi nung wala ng demonyo noon, yung nagpapastor lang ang maglingkod sa Diyos, that is a lie. Lahat ng mga tinawag ng Panginoon, lahat ng mga ligtas, lahat ng mga sumuko sa Lord, tinatawag ng Diyos maglingkod sa Kanya. Amen?
Praise God. Tayong lahat ay tumayo. Hallelujah. So, sabihin natin, launch out to the deep. Magkaiba lang ng konting spelling yung lunch na may A at saka lunch na walang A. Ha? Baka ang nai-imagine yung lunch out to the deep ay mananghalian na sa kailaliman. Hallelujah. Oh, tamang-tama naman ang ating oras diyan. Hallelujah. So I pray every time makinig tayo ng salita ng Panginoon, magpasensya nyo na may ibang matalinhagang mga salita, pero ang banal na Espiritu na ang magsasabi sa inyo yan at magpapaliwanag. Yung mga iba, hallelujah, singilan na ito ng mga life group na baka hindi nagsasabon ang ating mga kasamahan. Di ba? Maganda ang maligong sa tubig, sa lawa, pero kailangan ng sabon. Oh, yung mga hindi alam ang sabon, baka akala nyo safeguard. O anong klaseng sabon? Alam mo sa mga life group leaders. Okay? So, let's have our communion for today. Hallelujah. So, ipanalangin natin ang ating mga huwag kayong mag-alala, sa kulay lang namang magkaiba ito, pero ang panlasa niya ay grapes pala niya. White grapes. Ano ba yan? Apple. Hindi yung sinabi, meron sa taas. Meron sa isa doon. Okay, so let's pray. Father, in Jesus' name, we thank you. Bless, O God, these elements and use this, O God, by faith in obedience to your holy name. We can have more fellowship in the Spirit. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the many sins. Wash me in your cleansing blood. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy is the seated on the throne, crown you now with many crowns. You
Amen. For I have received of the Lord which also I delivered unto you, that the Lord Jesus on the same night in which he was betrayed, he took bread. When he had given thanks, he brake it and said, "Take, eat. This is my body which is broken for you. This do in remembrance of me." Kanin po natin. After the same manner also he took the cup, when he had supped, saying, "This cup is the New Testament in my blood. This do ye as often as you drink it, in remembrance of me." Amen. Thank you, Lord, sa oras na ito. As we partake together, bind us together with your love. Thank you, God, for the healing. Thank you, Lord, for the divine health. Thank you, Lord, even for those who are not here. We pray for them and remember them, to strengthen them, Lord God, in prayer and in fellowship. I pray, Father God, sa fellowship na ito, sa pagkakaisang ito, Panginoon, patuloy naming may taas sa iyong pangalan at magawa namin ito maging sa aming mga pamilya until Jesus comes. Amen and amen. Amen. Worthy is the Lamb seated on the throne. We crown you now with many crowns. You reign victorious. High and lifted up, Amen. Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Amen, amen, amen. Thank you, Lord God. Palakpakan natin ang Panginoon. Ayan, so makakaupo na po tayo. At ngayon naman po, tinatawagan ko po ang birthday celebrants po of the month of July po, na pumunta na po dito sa harapan. Ayan. May June, July po. May June, July. Month of July po, ayan, mga birthday celebrants po of July. Tara na po dito sa harapan. Ayan. Happy birthday. Happy Ayan, kasama na po pala ang May, June, July birthday celebrants po. Ayan. Lapit na po kayo dito sa harapan. Wag na po tayong mahiya. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. To you. Amen. Anong buwan ito? Anong buwan? May, June, July. Parang 3 buwan na ako na. Dapat ang susunod, may cake na parang batcha.
Amen. So let's pray for them. Taas niyo yung mga kamay at pagpray natin sila, Panginoong Diyos, sa oras na ito. Nandito ang inyong mga anak. Lord God, may kaarawan sa May, June, July. At Lord God, many of them din ay pagpray ng mga nakaraang buwan. But this time, we bring them to you, Lord. We pray na sila ay patuloy na lumago. And they will grow deeper in their faith in you, Lord God, in their relationship with you. They will have that greater faith to launch out to the depth. Lahat kami, Panginoon, sa malalim. But Lord, first of all, Lord God, we make mention of them, O God, sa buhay nila sapagkat ito ang kanilang araw at buwan ng kanilang kaarawan. They will discover you more of your words of who you are and the things that you have prepared for them even from the foundations of the world. Maraming salamat, cover the with your precious blood, and we declare the anointing of Shalak sa buhay nila. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, so for our announcements po, ayan, so every Tuesday po, tayo po ay may prayer meeting po, ayan. So ang in charge po is ang Young Pro Men, ayan. So ang in charge po na magtuturo ay si Kuya Christian De Leon po, ayan. And mamaya po, may iwan po ang mga EGMA graduates kasi may meeting daw po, ayan. So if wala na pong announcement, tayo pong lahat ay tumayo na for our closing prayer po. Ayan, for our declaration po pala. Sabay-sabay po tayo mag-declare ng ating Shalak Declaration. Ako ay anak ng Diyos. Nakahanay ako sa Kanyang salita at sa Kanyang ganap na plano. Ako ay lumalakad sa tuloy-tuloy na pagtaas at banal na kasaganaan. Ang buhay ko ngayon ay payaman ng payaman, paangat ng pangat, paganda ng paganda. Sapagkat ang Panginoon ay nalulugod sa aking tagumpay. Ako ay umuunlad sa karunungan, lakas at pabor, sumusulong sa bawat larangan ng aking buhay. Ako ay mabunga sa aking gawain, matagumpay sa aking mga laban, at hindi mapipigilan sa aking tadhana. Ang pagpapala ng Panginoon ang nagpapayaman sa akin. Ako ay namumuhay sa kasaganaan, lumalakad sa kapayapaan, at patuloy na tumataas araw-araw. Ako ay umuunlad, nagtatagumpay, at bumubulusok pasulong. Sapagkat ako ay nakaugat sa kaharian ng Diyos at sa Kanyang katuwiran. Shalak, I am Ashley. Amen. Amen. So, pwede na po tayong umupo at i-deliver po yung food. Tama ba? Ibibigay po yung food. Nais po namin kunin ang pagkakataon po na ito para i-recognize po at pasalamatan po ang ating isang pastora na nagbibigay ng kanyang oras para i-meet, sharean, at i-disciple po ang mga mothers ng Eagles Nest Christian Academy. So, nais po namin tawagan si Pastora Zenny. Pastora Zenny. Yan. So, kunin ko na din po yung opportunity po na ito sa lahat po ng EGMA graduate na may desire po matrain sa pag-evangelize at discipleship. Open po ang Eagles Nest po para sa scheduling. Kung gusto nyo pong mag-share po sa mga parents. And thank you po so much. Your appreciation po sa inyong pag-disciple sa mga mothers po ng Eagles Nest Christian Academy. Yan. Parang 3 years na po sila. Tama po ba? 3 years na. Parang 3 years na po silang
nagtsatsaga, may heart po sa ating mga mothers. So, open po ang Eagle's Nest Christian Academy sa discipleship po for our guardians kasi wala pong ginagawa yung mga mothers dito sa every day. Syempre, naantay lang po nila yung mga anak po nila. So, I think susunod na rin po si Madam Nesita. At sila, antayin po namin. So, open po sa every EGMA graduate. Bukas po ang Eagle's Nest for training po ng discipleship and sharing po. Maraming salamat po, Pastor Ed. Tayo po tumayong lahat at tayo mag-closing prayer. Yes, Heavenly Father, we thank you, Lord God, for this wonderful morning, Lord God, na pinagkalob nyo. Maraming salamat po sa iyong salita, Panginoon, yung ginamit, Lord God, na si Pastor Roland, Lord God, na na-receive namin, Lord God, ang iyong revelation, Panginoon, na also, thank you, Lord God, na sinabi nyo, Lord, na we leave the shallow water, Panginoon, and obey you, Panginoon, and trust the timing, your perfect timing, Lord God. Because greater faith, Lord God, requires a greater blessing requires a greater faith, Lord God. And your provision is always exceeding our expectation. Panginoon, maraming salamat po. Ito pong napakinggan po namin na hindi lamang po aming dadaan sa amin, Lord God, bagkos magrerema, Panginoon, sa aming mga puso at maisasabuhay po namin po ito, Panginoon. Maraming salamat po sa bawat isa na narito at sa aming pag-uwi, Panginoon. Nariyan, Lord God, ang iyong pag-iingat sa bawat isa na makarating po kami ng safe and sound. Lord God, dalangin rin po namin ang aming makakainin, Panginoon. Pagpalain niyo po ito, magsilbing kalakasan po ng aming physical body. Ito pong aming samot dalangin, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Sound. Ayan po, so sa lahat po ng mga father na hindi po nabigyan ng Father's Day ng journal, lumapit po dito at kayo po bibigyan. Ayan. Lumapit at kayo bibigyan. Tatay na hindi po nabigyan during Father's Day. Pag kulang pa, sabihin lang po. Si Kuya. Sa lahat po ng mga wala pang journal na mga tatay, lumapit lang po dito at kayo po ibibigyan. To all, EGMA graduates, huwag pong aalis dahil may meeting po tayo. Pati pastors and workers po may iiwan.